Hey, what's up mga ka-magic? So, welcome back to my YouTube channel. Alright, so bago pala kayo sa mga video ko, so please don't forget subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga bago kong upload na video. Alright, po sa ngayon ay babawi naman po tayo, magpa-prank naman tayo kay Desiree. Okay, so last time po ay ako po yung pinrank yan, okay, so dinistorbo yaman po ako. Di ko alam kung anong gagawin ko sa kanya yon, no? Okay, so ngayon, babawi po tayo, okay? So, disclaimer po ito, okay? So, meron po dito nga hindi dapat sa mga bata, dapat hindi nyo ito sundin, right? Okay, so sa ngayon, nasa labas pa po siya. Di ko alam kung ano pong ginawa niya po sa labas, bumili ba or ano pa, hindi ko alam kung anong ginawa niya. Okay, so, i-arrange na po natin yung camera, right? So, samahan niyo po kami. Diretso na po tayo sa ready. 1, 2, 3. Here we go. So, ayun na mga ka-magic, okay? So, ang gagawin po natin ay, kunwari ay, hindi na po ako sa kanya, okay? So, hindi ko na alam kung anong gagawin ko kasi hindi ko na matagal ko na po, ang COVID pa, nang start po ng COVID, ayoko na po sa kanya, hindi ko na po kaya, kasi po siya lumalabas, hindi pa alam ko ano. Pero, meron akong ditong spray, okay? So, ito po ay nilalaman ng alcohol, okay? So, maaaring ganyan na pag hindi na ko sa kanya kasi may COVID siya. Okay, so alright mga ka-magic, diretso na po tayo sa video. And ready? 1, 2, 3, here we go. Hours later. Wala pa siya, no? So, itay-tay lang po natin. I-ready na po natin ito yung alcohol natin. Ang ganda ng angin. So na? Ready ka, sakit ako nga, ano? Singaw? Ito ko sa guwan, nagkao ko sa french fries. Nabakal ko sa data pooping. Ngayon na, kay ka lang yan, kaon. Sabi daw. Tama na gutom ko. Way ka na nga, tagad. Ang tanda mo ko, wala lang kwarta ako ka. Ano ka? Apo, sakit ako ng singaw lang, no? May Sakit mo problemahan singaw? pa akong madaan. Sakit mo singaw, ito makaong pa ba? Dapat hindi ka na makaong niya. May ba ako tansin mo? Would Ano like na? ko explain eh. Tulog na ta. Explain ka naman lang. Hindi ko mayon yung explain. Hindi ka dugay na niyo. Lipan isang start sa COVID. Yan na March 15, 2019. Dugay ko na tayo ng balon eh. Dugay na Hindi din na- March. Iba yung March mo. Ano eh, diba? Dumango ako sa... Di, siyempre na ba minsan kung man mo di ko kalaway mo hanggang yung babul pa mo na di ito kalaway mo siya mo hindi malaking bukod mo muna eh. Di ko wala ko kabalo kung wala kabalo kung ano ihambal mo na kung maano ka kung ihambal ko ni. Hindi, matulog. Nito madrama-drama ka ba? Hindi nakasulod to. Abi, artista ka na. Kadak mo pa ni isang sumbayo. Sige, araw. Di amo ni tani ihambal ko si mo. No? Itugay ko naman, hindi na ako tanim pala. Nung tanim lang, ano ko siya, itugay na muna kay. Doon na ako sa ako ni Sir lang dapat na
Tapos sige, okay, kaya yung balsi mo kay... Ano? Kung ginakaya, kung indas ang kagalingon ko, ano tani, hindi na ko tani gusto. Muna mo lang arte, man. Gusto, Ano hindi gusto? Nabina ka pa nga hindi gusto? takpan ako nga daan. Takaan ka na sa ano? Ano lang? Matugtugay ka pa? Oh, AC mo. Gusto daan, syempre, mo na, pero may kagagwa, mo na, pero may kagagaw. Ano na Pwede may galagaw. Dilaan ko na sa tatay pupeng na yan, o da. Dilaan ko sa gwa di balay. Lagaw na. Wala kagatin na sa balay mo na. Gambal ko si mo. Lab, mabaka ko danay, lab. Muni-muni. Pero may lagi dahil si Panis Allen la, rason, wala akong kabalo kung oo na akong tsakto na bala. Ay, busda ka. Nakakaroon ng lisensya ako si Mutarong nga. Ano yun? Hindi ko na, wala akong Hindi ka piling nga. Pinagin mo yan. Wala ka pa. sakit-sakit tayo eh. Ikaw hina ka pa reklamo? Ano na gani? Hindi na ako galit Nabaiblan gusto, mo pa ko? hindi na ako galit gusto. Nabaiblan mo pa ko? Kadla ka haw? Ikaw Christian kataan? Pero hindi na ako gusto. Nagaan na ako gaprangka na ako, hindi na ako ganun. Hindi na ako. So, ako na. Hindi isang ano kay kagina. Ako gaham sa imo. Hindi na ako gani. Sibihan mo. Ano gani hindi? Sure. Kay kagina mo ko gambay. Ano? Wala ka mang gasugid. Gusto, may kubet kayo. May kubet ka, may ganit ka na ba? Oh? Ha? Tanga na ba? Tarin ko na tayo sa kubet! Gago! Bisit na kubet! Bisit na kubet! Okay, so hindi nakita yung ating camera. Alright, it's a prank! Okay, so... Lagyan natin ng damit ng camera para hindi niya makita. Okay, so para hindi niya wala ba kung saan yung camera. Alright, so... Ayun na mga ka-magic. Don't forget, support my YouTube channel, Adjon Lucis TV. Share, like, and watch. Subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga bago kong upload na video, sa mga bago namin kalukuhang prank or challenge. Pwede daw siya. Okay, so kung gusto nyo po mag-request, so please comment down below lang po kayo. Mag-request po kayo. Balaan ko na dire, pero may kinabutang camera doon daw. Okay, so ayun mga magic, baka meron po dyan na maka-sponsor po sa amin kahit maliit lang po. Okay, so maka-sponsor naman po kami load lang po yung ginagamit namin, wala po kami yung wifi, mag-upload and then sa pagkain po namin wala pa akong trabaho, okay, wala din siya trabaho. Okay, so naghihingi po kami sa inyo ng tulong. Baka po matulungan niyo po kami kahit kunti-kunti lang po. Okay, so thank you so much po sa inyo po makasuporta. Alright, so thank you. Say bye-bye.